Hello, beautiful people! Kamusta na po kayo, beautiful people? Alam niyo po. Ayan, beautiful people. Yung cartoon po ay bumili ulit po ako. Ayan. Kasi po yung mga mutya... Ayan. Naku, saan sana tong aking kamay, beautiful people, yung aking <laughs> Yung aking camera para nakanggago. gago. Ayan. Ayun po ang kahon, beautiful people. Na super ganda po ng kahon ngayon. Ayan po. Dito ko po isusulat ang inyong mga pangalan po. Ayan. Ganyan po ang makukuha nyo, matatanggap nyo pong karton, beautiful people. Ayan po. Bumili po ako niyan. Ayan. Ganito po, pagka binibili mo po siya. Ngayon po, pagka ganyan po siya, ay ganito po ang mangyayari po sa kanya. Ganyan box po. yan Ngayon ang sandali lang kasi wala po akong ano ngayon dahil pagsamahin ko po ang mutya ng halimbawa beautiful people I e ganyan natin wala po akong lagayan pasensya na po Ito po ang mutya ng gabi at ang batong sinukuan. Huwag naman gumulong. Sandali nga. Ay, nako. Dumudulas. Tapos po, at ang mutya ng ngipin ng kidlat beautiful people kung napanood nyo po ang video po na to kung saan ko po na kuha po yung mutya ng kidlat po o ngipin ng kidlat sa kahoy po yan Ako, nga natin ilagay dito eh. kasi dumudulas po eh Ayan po, yan po ang pinakamang malalakas na mga mutya, beautiful people. Ang mutya ng kidlat, mutya ng tubig, at mutya ng gabi, at sinukuan po na bato. Na super ganda po niyan. Tapos po ay, uh, ano tawag ito? Bato umo, black umo po siya. At, mm, mutya ng apoy. Ayan po ang mutya ng apoy, beautiful people. Kakaiba po yan. Ayan po, oh. kikita po yan. Mag, nagiinit po yan siya, yung sa, sa ilalim po. O, oh, umiinit. Kaya tinawag ko po siyang mutya ng apoy. Umiinit po siya, beautiful people. Para kang napapaso din. Kahit ganyan po yan, oh. Umiinit po siya. Yan po. Ah, trabongko. Yan po mga nag mga malalakas na mutya po 'yan, beautiful people. Ano pa ba yun? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito. At ano pa ba yung sinabi? Tung kabins beautiful people at kaliskis ng isda. Alam nyo naman po, ang mga isda, beautiful people, ay wealth po yan. Ano po yan? Maganda po yan. Lagi ka pong may pera. Kapirahan po kasi sa pamilya po ang isda lalo na pag nanaginip ka ng isda, iyan po ay wealth, mga ano po yung kabuhayan, kapirahan, pagkain, hindi ka maubusan, ganyan po ang mga fish. Ganyan po, no? Hindi ko pa po alam ano pa yung sinabi nung ano. at kasama na rin po itong mutya ng tubig beautiful people kaya lang pwede nyo na pong isabit po kaya na po yun ha mayroon din po itong mutya ng tubig pero ito po nasa inyo na po iyaan iyaan isabit nyo na lang palagi sa inyong ano kwintas kung may mga panali kayo itali nyo na lang po siya ganyan nako ayaw yata at doon sa mama. Huwag na lang natin siyang isama. Kasi pag gaganoon, beautiful people, hindi siya pwedeng isama dito. Ilagay na lang natin dito. Huwag na lang natin isama siya. Diyan, ayan po. Kompleto na po yan, beautiful people. Iyan po ang mga malalakas na mutya po. Yan po ay hindi na po kailangan dasalan o ritualan, yan po ay may mga gabay at may mga protection po yan sa ating katawan, beautiful people. At nagbibigay swerte po yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan, walo Kasi may pangwalo po yung ano po, yung tungka beans. Nako. Ayan, kumpleto na po yan ilagay nyo po yan sa inyong ano po, sa inyong bag o sa inyong pulang pouch kahit isa-isa po sila o kaya po sama-sama po sila maganda din po yan meron nga po akong kwento sa inyo beautiful people yung po bang yung subscriber ko po lahat ng mga nakuha niya po sa akin o natanggap niya o yung mga ano niya po ba, mga mutya niya po, lagi po niya sa bag niya, hindi niya po inaalis. Lagi po siyang may gabay, may protection at lalo po siyang siniswerte, beautiful people. Buhat nagkaroon siya ng ano, iba na po ang kanilang pamumuhay ngayon. Naikwento niya po sa akin, ibang iba daw noon nung wala pa daw siyang mga mutya, ay iba-iba na ngayon ang pamumuhay niya, gumanda ang kanilang buhay, pamilya, at nagiging malusog ang kanilang mga anak. Tingnan niyo nga naman, beautiful people. Dati po, masakitin daw po yung mga anak nila. Ngayon, nung nagkamutya daw sila, ay sa awa ng Panginoon Diyos ay hindi na nagkakasakit, wala nang ubo, sipon, lagnat ang mga bata po. Kasi po minsan daw ay binababad nila ang mutya sa tubig tapos pinapainom nila sa mga anak nila. Beautiful people disclaimer lang po sa mga naniniwala lang po sa mga mutya ay totoo po yun. Kung hindi naman po at wag po kayong maniniwala po kung may mga sakit po ang inyong mga anak, dalhin nyo po sa dalubhasang doktor po. Patingnan nyo po kung anong mayroon po sila, bakit laging sinisipon, laging inuubo o nilalagnat. Mayroon po kasing ganyan. Kuminsan din po kasi ang bahay po natin kapag po laging marumi, nagkakasakit po ang pamilya natin at hindi po palainom ng tubig po. Puro soft drinks po, talaga pong nagkakasakit, beautiful people, no? Totoo po yun. At saka halimbawa po ang inyong pamilya o magulang o anuman po mga nanini garilio Tapos po ang mga anak na lalanghap po nila ang usok ng sigarilyo po. Diyan po sila nagkakasakit, beautiful people ubo, sipon, lagnat, ganyan din po yun. Kapag alam nyo po ang inyong mga anak, mahihina po sila, lalo na sa mga usok ng sigarilyo, manigarilyo po kayo sa labas ng inyong bahay po. Huwag na po sa loob ng inyong bahay. Ganoon po, para lalo pong malusog at maano po ang inyong mga anak. Kayo mang matigas din ang ulo nyo eh. Ang sarap nyo rin pong tsinilasin eh. <laughs> Kagaya po ng aking nakakatawa din beautiful people, ikwento ko lang po sa inyo yung nagluto po ako ng ano po, ng sampurado beautiful people ay naging biko. <laughs> Alam niyo po yung biko, suman, so man sa Bisaya pa, budbud. -bud. Ang budbud cup -bud si Beautiful People, yung nakapara po siyang budbud, -bud, yung ano po, di ba, yung nilagyan na po, binalot na po ng dahon ng saging, ang suman, yun po, yun. Suman naman po sa atin, yung balot din po ng nyog, dahon ng nyog, o kaya dahon ng saging po, no? Ang sa akin po, naging biko. Alam <laughs> Alam niyo po yung biko, yung parang suma na rin po ba siya na yung kanin na malagkit na may ano, nako Diyos ko. Tumigas po yung aking ano, yung aking sampurado. Dahil malagkit po ba siya, tapos po ay nilagay ko po sa prigider, nako po, naging biko. Pagka inano mo po, pag inano mo po siya, yung sinandok mo po siya, kahit tigas-tigas, beautiful. <laughs> Pero ang sarap kasi po may ano po ba siya may gata yung aking sampurado tapos asukal nako sabi ko oy parang lasang biko naging biko siya tumiga <laughs> yun po ang lagi ko ngayong binabaon sa trabaho tapos na yung isa kong kasamahan sa trabaho sabi niya, Kati, ano yung kinakain mo? Sabi niya, ano ba yung bigas, kanin? O ano, bakit may brown? Sabi niya, gano'n. Sabi ko, ah, pagkain namin ito. Sabi niya, gusto mo tikman? Nung tinikman niya, beautiful people, sabi niya, ibang klaseng rice yan. <laughs> Sabi niya po, rice, sabi ko rice, pero bakit matamis na parang lasang coconut? Sabi niya, doon niya po na ano, nasarapan po ba siya? Sabi ko, uy, magsarap din pala. Maganda pala kung, kung magninegosyo ako ng ganito, <laughs> Biko. Nasarapan po yung mga kasamang ko sa trabaho. Pinatikman ko ng tigit-tigis ang ano po, yung ganyan lang po na ano sa, ano po, yung ano tawag niya, yung tinidor, sabi ko, sige, tikman nyo kung malasahan nyo, kung gusto nyo. At pagka, ano, nagustuhan nyo, magdadala ko ng marami. Sabi kong ganun. Nagustuhan po nila, nasarapan sila sa lasa. Kasi po, ano po talaga yon di ba po, minsan ang sampurado po, malagnaw. Ang akin po, kasi malapot. Tapos nilagay ko pa sa frigider, lalo po siyang tumigas. <laughs> Nakakatawa yung aking, ano, yung aking sampurado, naging biko tuloy siya. Pero nasarapan po yung mga kasama ko sa trabaho. Yun po ang baon-baon ko. Grabe, sir ko, Oy, nasarapan sila. First time lang nakakain ng ganoon po. Alam nyo naman po mga lotong Pilipino, beautiful people. Ang sampurado ay naging biko, dalawa ang lasa niya tuloy. <laughs> Kulang na lang balutin ko po siya ng ano po. Nang dahon ng saging o kaya ng dahon ng nyog. Napakasarap! Grabe yung aking ano, isang kaldero po kasi yun eh. E binaon ko. Ay, nasarapan sila, sabi niya, Kati. Ang sarap, sabi niya, magdala ka pa. Hindi, nagdala naman po ako. Kasi nung isang araw yun, tapos kanina din, naku, nasarapan yung mga kasamang ko sa trabaho. Tapos nagpaturo sila kung paano. Eh hindi nila maano ano yung sabi ko bigas yan pero hindi yan normal na bigas. Sabi ko yung malagkit. Eh hindi nila alam ano yung malagkit na bigas kasi akala nila pare-pareho ang bigas. Sabi ko maraming bigas, iba-ibang klase. Mayroong black rice, brown rice, sabi ko may white rice, sabi kong ganun. So ganun pala yun. <laughs> mga taga rito hindi nila alam ang mga ano sabi sa ASEAN talaga maraming rice sabi ko oo araw-araw kumakain ng rice dito kasi beautiful people tinapay o kaya po patatas, minsan lang sila nagra-rice, ganun po rito eh sabi sa amin ako pag hindi ka makakain ng rice bali parang malata ka magutom ka, sabi kong ganun kasi mabigat ang rice pag kalalot nagtatrabaho ka almusal doon sa amin sabi ko rice, sabi niya ha? paano? Sabi ko fried rice sa umaga, May hot dog. Sabi kong gano'n kinikwento ko po ba. Ah, gano'n ba 'yun? Oo, kasi dito po kasi kapilang ayos na po sila o kaya po 'yung tinapay lang, gano'n po dito eh. Eh, sa atin marami. Mahirap man tayo pero kung kumain po tayo marami ilang beses tayong kumain sa isang araw, apat na beses o lima. E dito po eh, dalawang beses lang kumakain ng tao rito, beautiful people, alam niyo po ba yun? Kaya dalawang beses lang po kumakain ng mga tao, beautiful people, almusal lang at saka tanghalian. Sa gabi hindi na po sila nagkakain. Madalang po, minsan lang po ang mga tao dito madalang sa gabi kumain. Maano lang yung kinakain lang nila, yung tinapay lang na kung tawagin ay broth, yung ano po ba, yung may mga burs, yung, yung inaano lang ng aus, yung ano po, basta may palaman lang silang ano, basta ganyan po, ma magaga magagaang napagkain sa gabi lang ang kinakain nila. Kasi nga naman, matutulog nga lang naman, bakit kakain ka ng mabigat? Diba po? Maganda kung mag-almusal tayo sa ano ng mabibigat o mananghalian ng mabibigat na pagkain. Talaga okay yan kasi gumagalaw tayo eh. Nagtatrabaho tayo eh sa umaga, tanghali. Pero sa gabi, maaring kakain ka rin yung mga alas 5, alas 6, pero yung mga alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, naku, hindi na po yan pwede, beautiful people. Mabibigat po yan sa tiyan hindi ka na po matutunawan yan. Ganoon po. Pero disclaimer lang, beautiful people, ha? Kasi kayo na lang din po ang mag-ano sa inyong sarili. Dahil hindi natin alam kung anong meron tayo, bakit tayo nagsasaing sa gabi, e, minsan late pa, tapos kakain tayo late pa, tapos matutulog. Kaya ano-anong mga sakit ang dumarating po sa atin. Totoo po yan, hindi tayo natutunawan. Minsan, bloated yung ating chan, yung naninigas, parang may kabag na hindi ka makahinga. Ganon. Tapos sa pagtulog mo, hindi ka makatulog ng kung ano-anong nasa isip mo. Kasi po, busog po kasi. Ganoon po. Mahirap po matulog at mamiya, mabangungot ka pa. Ganyan po. Dito po kasi beautiful people, mga tao dito, mga alas 5, alas 6, ganyan po. Pero mga Pinoy, alam nyo naman po, kahit ano, alas 11, alas 12, kumakain pa rin po. Dito hindi na po beautiful people. Ganoon. Mas healthy pa nga po sila eh, kaysa atin. At hindi pa sila magastos. Ah, grabe ha po doy! <laughs> Disclaimer lang beautiful people ha! Kasi tayo, kailangan lagi natin kumakain, kailangan lagi tay busog tapos ang tataba pa ang mga kinakain, talagang grabe, putok batok pa talaga. E dito po hindi beautiful people, kakain ka. Mabibigat na pagkain siguro mga alas 4, alas 5, ganyan lang po. Pero yung aabot na ng alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, uh, mabibigat na mga pagkain na po yan eh. Tapos uuwi ka, matutulog ka, ayun. La. Kaya ano-ano po, hindi na po kasi dumadalo yung dugo sa ugat, beautiful, people, barado na po. Minsan, na ano ka na po, na i-stroke ka na, o na high blood ka na, o kaya po yung na heart attack ka na kasi barado tapos natulog ka. La. Minsan pumutok ang utak. Ah, grabe po doy! <laughs> Disclaimer lang, beautiful people, hindi po tayo doktor ha, pero... Ingat-ingat din siyempre, beautiful people, sa ating kalusugan. Porque masarap na pagkain ay lalamunin na lang natin, kakainin na lang natin. Wala na bang bukas? Diba po, may bukas pa naman. Kailangan po mga pagkain po natin sa gabi, lalo na may mga edad na, yung hindi ka na pala natutunawan pala sa gabi. Huwag ka na pong kumain ng mga ganyan. Sa umaga, tanghali, ganyan po. Pag alam yun na pong hapon na po, alas 4, alas 5, Pwede na kayo maghapunan para makapagpahinga pa kayo ng mga alas 6, alas 7, alas 8, ganyan po. Alas 9, sigre, eh, tulog na. Pero ang iba kasi hindi natutulog ng mga ganyan. Umaabot ng alauna, alas 2, alas 3. Tumatilaok na ang manok. Hindi pa rin natutulog. Kaya andaming sakit na dumarating. Hinihimatay o nai-stroke o kung ano-ano. ba diba, beautiful people? Kailangan po talaga kumain ng wasto, matulog ng husto, at siyempre po, laging maghugas ng kamay para hindi po ma-infection. Ah, bakit ma-infection? <laughs> Tarantado talaga ito eh. Hindi po, kundi ma Ano po, yung bakterya po ba makain, ganyan. At siyempre, beautiful people, lagi po tayo magdasal dahil ang pagdarasal lang po natin sa kataas-taas ang langit sa Panginoon Diyos po. Yan lang po ang ating mga gabay at protection, beautiful people. Totoo po yan. Sa mga ganito po, ay yan po ay mga gabay lang po yan sa mga naniniwala, beautiful people. Kaya ito po ang para sa inyo. Ice cream, binatog. <laughs> Tantado din to eh. At ito naman pa. Nako, walang tunog eh chandelier Yan, pantanggal ano po mga kung ano-ano'ng mga negative na bumibisita o mga kung ano-ano takot sila diyan at naririndi sila sa mga ganyang ingay po, no? Pagka may mga time po kayo, beautiful people, magbili po kayo ng mga ganyan. Yan. Natatawa minsan din ako sa aking subscriber so, subscriber beautiful people. Sabi niya, "Ma'am, alam niyo po yung aking cellphone po, yung ingay po ng inyong ano po, yung mga ting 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 ting." Dinadala ko po 'yan sa ilalim ng aking kama o sa ilalim da <laughs> Sabi niya, dinadala din niya sa toilet yung kanyang cellphone. Doon daw nag-iingay <laughs> yung aking klimbang-klimbang natatawa din ako doon eh. Dabi niya, libre na po yung klimbang ko ma'am, kahit wala po ako niyan, yung same ko na lang po. <laughs> natatawa. Yung po. Okay na beautiful people, mapahaba na naman tong ating video po. Ayan beautiful people, ito po, kompleto na po yan. ah uh, pangil ng kidlat, but, ah uh, mutya ng tubig, mutya ng gabi, trabongko, mutya ng apoy, black omo, tungka beans, at ito po yung uh, batong sinukuan. Alam nyo naman po lahat po yan, napanood nyo naman po kung anong mga gamit po yan, nandyan po. Yan po ang pinaka the best po nating mga mutya ngayon ng kalikasan po, no? Okay, beautiful people! God bless beautiful people. Ingat po palagi. Good luck. Stay healthy beautiful people. Good vibes lang po. Mag-comment at saka beautiful people, mag-subscribe mga baguhan kong subscriber. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin. Ah, ano ba pipindutin? <laughs> pindutin. Basta po, anuhin nyo lang, beautiful people, ay Like at share nyo lang po at mag-subscribe po. Yung mga sinasabing mga pindutin ng button yan, bahala na kayo. <laughs> Gago din tong taong ito, eh. Ay, buyagin taon! Sino ba yung nagsasalita na yun, oy? Beautiful people, God bless po. Good vibes lang po. Tawa-tawa naman minsan, beautiful people. Wag lagi tayong nakasimangot at laging naiinis po. Okay beautiful people?